and welcome to Queen Bee's channel. Ito na naman ang inyong Queen Bee. Meron akong isi-share sa inyo ngayon na natutunan kong isang way of folding towels na parang magmumukha siyang spa towels. So, come on, I'll show you how. So, ganito siya. Ilalatag natin siya ng flat dito. Papakita ko sa inyo dito sa table, pero pwede ninyong gawin sa ibabaw ng inyong kama or anywhere. So, kuhanin natin yung isang gilid. Tapos, ipantay natin dito sa kabila. So, parang gagawa tayo ng triangle. Tapos, i-fold natin dito. So, ganyan na siya. Ang itsura. Ganito dito. Tapos saka natin siya babaliktadin. Baliktarin natin. So, ganyan na yung pwesto ngayon ng towel. Tapos, from this corner, kailangan lang ang natin, ang fold natin is, tight siya. Dapat tight yung, pag-fold natin ganito. Pag-roll natin, i-roll natin siyang ganyan. So, roll natin. Tapos, ayan. Pagdating dito sa other corner, susukpit natin yan dito. Susuksok natin dito sa isang corner. Ganyan. So, ayan. Maganda na yung pagpo-fold ng towels. At pwede mo na siyang i-store anywhere. Kahit doon lang sa ibabaw ng inyong bathtub. Kung may bathtub kayo. Or doon naman, kung wala naman, doon lang sa inyong mga drawers. Or kung saan ninyo itinatago yung mga towels nyo. Maganda kasi yung mga niya may mga hacks din siya na isa-share ko sa inyo next time. So, ito yung isa sa favorite ko na ginawa niya. Kasi, alam nyo naman, yun na, diba? Ayan. Spa-like towel folding. So I hope you like this hack. Please like, share, and subscribe on my channel. And comment down below kung anong gusto nyong malaman sa mga hacks. At tingnan natin kung may isi-share tayo sa inyo. So have a good day. Thanks for watching my videos. Stay safe, guys. God bless.